Dawil na paglaing isda. Tara lamang bagaon. Tara, tara. Umum. Dalaran. Report sa labas. Daga bukid bos. Gitu. Sir, tahingi 5. Uy, nag-itipay pero hindi kita 1/4. Dalawang po, ang lalaki. Jumbo. Kan lawan. Tapos, 40. Ganang-ganang kung imo. 240. Prito man. Mamili pagabiglain. Op. Ayos manukan. Kaya mangitag manok. Dadat ko ka ng manok. Ano, magdat ka pa? Bukit. Dali mo di ah. Sama. Ano nang dalagang bukit na nadaot mo? Pagkisan. Pila lang bukid ani? Ha? Pila lang dalagang bukid? Parehas 200. Rato ra di ay kung dalaga dati. Dalaga asawa ko yan. Yayaman. Turun talaga. Bakit? Mali sa sir. Paano ka? Petasan. Palinis. Sana po dari ko ano may lutok ko. Kaikog yung mong tarak kaikog. Ha? Ano yung tangani? Alam, meron pa niyani. Buabot. Ako? Buabot. Kugutan. Kugutan. Kugita. Kugita din. Tara lang. Kugita. Tuna mo ba na? Hindi ako lahat. Lukos. Gunahan ko. Report sa labas. Ito, kabawa na? Hindi, ka lumalasa? Oo. Ay ba yan? Asa ka na pa rin dari. Dapat, asa ka pa rin malagbas. Dari na trabaho ko, wala kayo ba? Asa man eh? Barangay. Tayo, yabo. Vlog, ano? Vlog to, vlog 10. Daman nag-iikog sa Sirina. Ikog sa Sirina. Vlog 10. Anong tawag dito po, Sid? Anak ko sa lukos. Lukos nga. Gano'n kayo na tayo? Kasi gano'n po dyan, 20 po dito. Kanilawan, lima na sugba. Kaya mako. Saya. Sa laman, gulay na lang. Set. 20 to 60. Grabe ka saga. Tara yung palitan, kasi baka guna. Hindi, danto. Ano ba natin mo? Ano ba? Puto ko sinta. Grabe ka, aliwaros. Sila. Basta lagi din ang sakot-sakot, lagi pamalit. Busy si Dodo.
insurance. Ay, yung insurance. Dugay na yun naman. Wala, katawan, beta na ba? Hindi lang na. Anong benet sa tita? Oo, kakawanin. Top up. Okay na na. Siyempre, pa na di siyempre. Saka mag-mo resibo. Wala gini. Wala gini. Wala. Wala na naman kumasa. Iklasi. Dami dari rin sa sapa. Galit. Bonus na mo. Sige mo na kayo. Hindi mo na bonus sa ano. Ito bang malalit na lang sa sunod? Para ba tayo ito ang galit? Hindi mo sa kayo lain. Ano ko mga hindi mo sa kayo lain. Parang kailangan mag-ipon. Ingat kailan na sila ganun. Kurang berapa dia tahu? Tahu Yung picture sa mauna, pagkita NC mo ipapalit. Hindi na madaog ka nang may picturean ra kay personal na kailan nagkuha ka nang nga sa kakopya. Pati mo ito, lagi tayo di lupa. Ano? Madaog yan, kapuin ako. Huwag mo kay... Ano ka? Ato, di lupa lagi palit kay... Dato nga ka nakapalit itong... Ato, di lupa palit kay maong ka nang Pangat ka ako kapag nagpangita. Ano sa maring... Di talaga istekto na kaya importante man ang bawa. Ikaw may magtumat. Hindi man ang dawat. Ikaw may magbuot. Tama sa buo naman ang ilam ang dawat. Aras man Ang na buo na. Buo. Magtumat. Grabe laog. Mga laog na sila. Di maluoy. Nagaybaho naman na sila kay na mas record nga. Gibatang to. Larga. Rentang kan siya. Ha? Wala ka na sinawi ay. Wala ka plastic.